And now, it's time for SPG, as in Super Pagganern Secret File. Nasa loob ng kumot yung kamay ni ate. Mukhang minamasahe si kuya. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Alex. Share ko lang ang nakakatawa at nakakahiyang experience ko sa ex ng ate ko. Ito ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret File. Hinding-hindi ko makakalimutan. Friday, bakasyon. At nasa opisina si mama nung time na yun. 12 years old pa lang ako. At 18 years old naman si ate. Dahil wala si mama, ako yung inutusan niya na maghugas ng plato. Sunod-sunuran naman ako. Kasi nga, may bisita siya. Yung boyfriend niya. Basang-basa ang damit ko pagkatapos kong maghugas ng plato. Syempre bata pa ako nun. Kaya magaslaw ang kilos ko. Umakyat ako para magbihis sana sa kwarto namin ni ate. Kaso, pagbukas ko ng pinto, nakaupo sa kama si ate at yung boyfriend niya. Pero nakakumot. Nasa loob ng kumot yung kamay ni ate. At napansin kong gumagalaw ang kamay niya sa tapat ng boyfriend niya sa ilalim ng kumot. Tapos yung boyfriend ni ate parang sayang-saya. Naisip ko, aba, minamasahe siguro siya ni ate. Maya-maya pa, nagpaalam si ate na bibili raw ng merienda nila. Ituloy lang daw nila mamaya. At ako naman, nagtago sa kabilang kwarto. Nang makaalis na si ate, pumasok ako ng kwarto namin. At nadatnan ko ron ang boyfriend niya na nagse-cellphone lang. Dala ng curiosity. Bigla kong hinila yung kumot. At nakakita ako ng hindi pangkaraniwang bagay. Mahaba ito at nakatayo. Dahil mabait ako at maawain, sabi ko sa boyfriend ni ate. Kuya, ako na lang po ang magmasahe niyan, baka matagalan pa si ate. Biglang namula ang boyfriend ni ate. At bigla niyang hinatak ang shorts niya sabay labas sa kwarto. Nagtaka ako. Ako na nga yung mabait na magmamasahe doon sa bukol niya tapos nag-walk out pa siya. Pagbalik ni ate, wala na rin yung boyfriend niya. At hindi na bumalik uli sa bahay yung boyfriend ni ate. Kasi nag-break na raw sila. Ilang taon na ang lumipas. School year 2019 to 2020. 15 years old na ako noon. At grade 9 student. Medyo aware na ako sa mga ganung bagay. Pasokan na namin noon. First day of school at late ako. Pagkatok ko sa pinto, nakita ko yung ex-boyfriend ni ate sa harap. Nakasuot ng uniforme ng guro. Ang school year na yon ay ang pinaka nakakahiyang taon. Minalas at naging advisor ko pa yung ex ni ate. Ang daming nagkakagusto sa kanya. Hindi nila alam. Nakita ko na yung kaibigan ni Sir na nakatago sa pantalon niya. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Alex at ito ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret